Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause ang lamig, basang-basa tayo. Buti Holly. Ayan. See you. See you later. Yeah. Thanks, Teacher Don and Teacher Rice. May package na dumating. Galing galing UK, right, ha? United Kingdom. Yes, Descenders. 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 What's that? Remember that game we keep watching that dude? Oh, yeah. We got that. Yeah, right. Show me that. What do you say, Jack? Thank you. Look at them. Thank you. From Teacher Nasaan? Don. Yeah, pero galing yung sender is from Wait. ayan, Is it UK. two player? One player. Sorry. UK nakalogoy. United Kingdom. Two player and Kobe's. What's today? Today is, yung birthday ni Sax is nung 6. Ngayon, 20. Kasi nga, malayo siguro in order ni Tito Dan niya. Say thanks, Tito Dan and Tito Ray. Test it out. Wow. Good morning. Today's Friday, May 21. Ito yung first namin na magpa-deliver ng wood. Kasi diba, pa-winter na. Naubusan na kami kagabi. So ngayon siya nag-deliver. Meron siyang dalawang. Ganyan. Isa. Dalawa. Ayan. Empty na yung aming pinag-iimbakan. Oh, wala na talaga. Pati yung malilit na wood. Linagay talaga ni Diyan kagabi doon. So, ayan, tutulungan niya na maglagay sa shed. Ang lamig. Dito na si Jan. Tapos na siya maglagay ng mga wood dun sa, sa maliit na shed. And, in-orderan niya ulit si Kuya ng golf shirt. Under Armour or Under Armour. Ha? That's wide enough. I'm just hoping it's long Nag-worry na naman siya kasi baka hindi kasya. I think it will fit him, Han. enough. Yeah. It's got a bit of stretch too. Yeah. Kasi sa Adelaide siya sa Melbourne, wala kaming mahanap na puti. Diba, naalala nyo, naghahanap kami ng damit ni Kuya. So, nag-order na lang siya online from Western Australia. Yeah. What's that one? Pants? That's same as before. What am I the same? This is size 12. The other one's size 10, the one he wore on the comp. Yeah. This one's a 12. Alright. Same lang daw to. Nung una, yung unang in-order niya. Yung hinol niya rin sa inyo. Is that the same? Same? Yeah. Dalawang kinuha niyang ganito, You can wear guys. that one Saturday, Oo. Sunday. Dalawang kinuha niya. And ako pala, guys, nagtutupi ako. So, yan yung ganap ko. Let me see. Ah, that's bigger. Yeah. Yeah. Yung gamit ni Kuya nung nag-compete siya, yung nanalo siya, yan yun. So you can try them on when you get time. Can you open that one? Please. Why? I'll leave that one in there. Why? Because that's going to on there. Ah, kasi papalagyan niya yan ng kiyonga. Tapos, eto, gagamitin ni Kuya as a regular one. Same lang daw. It should fit. Yeah, it should. Yeah, it will. Diba? Kasi yan. Yan guys, magtupi na ako. Nilinis pala ni Jan yung car. Kasi diba, ang dumi niyan. Nung binahin namin siya sa Melbourne. Ayan. Ayan, ang linis-linis na ulit ng aking car. Ah, check. Check ko yung likod. Okay. Good. Good. Si Jen ang pinaka-busy tao ngayong araw kasi galing siya sa farm. Kasi yung mga baka. Tapos, ano siya, yung in-unload niyo yung mga kahoy na linagay doon sa maliit na shed. Tapos ngayon, kinuskus niya to. And ako, nagtutupi pa rin. And dito na yung mga bata and si Sak. Excited na siyang itry yung regalo sa kanya. I'll put the Ni disc in. Tito Dan sa Tito Rice nung birthday niya. And si Kuya, ayan, susukatin niya yung binili ni daddy niyang, Stand up. in order pala ng daddy niya. Ayan. Yes. Yes. Wait, TJ. That's it. Yeah, it's nice. Perfect. Perfect, yeah. And put this one on. Put that one on as well. The jumper. This one's, leave it on. This one's size 12. So you don't look. Unzip it, mate. Watch your hair.
Ayan. Yeah. That's better. That's nice. Wait, what? It's alright. Let me see. Pull it down. Good. And ako, Wait, that ayan. one's more, Sandy. Natambakan ako ng mga tupin at saka meron pa doon, oh. And ayun pa, oh, may mga nakasampay pa. Kasi nga, di ba, umalis kami lagi every weekend. So, ayan. Where are you going? Where are you going? Ay, kuya, show that. What's that one that you're holding? Binili rin pala yan ni Jan nung 2 weeks ago. What do you call that, kuya? Collector ball? Yeah. Yung parang hindi na sila mahirapan mag-pick ng ng ball. Tapos na pala ako magtupi and kinuha ko na yung mga nakasampay doon. Ngayon, ayun, naghihintay yung mga puti na isampay. Nagluluto muna ako ng dinner namin. Ito yung dinner namin, guys. Pakita ko sa inyo. Yung dinner namin, ito ay yung nabili ko sa butcher na barbecue steak. And ayan yung aking pangsangga sa mga talsik. Ito yung nabili ko sa Yes Style. And ito yung aming mashed potato. Hindi pa yan tapos kasi ito, tanggalin ko muna to kasi okay na siya. Andito na yung iba. Oh, naluto ko na yung iba. So, etong dinner namin, and ayan, eto lang ang, ayan, tatanggalin natin yung mga sugar yan eh, nasunog na sugar. Kaya meron ako dito, eto, yung wooden na fork, kasi tinatanggal ko yung mga itim-itim as much as possible. Ayan, eto yung dinner namin. And ayun si Sak, naglalaro siya. Pero hindi pa yung kay Tito Dan at Tita Rach niyang regalo kasi downloading pa siya, guys. Matagal-tagal ang pag-download daw nun. And ayun si Holly. Ayan, siya yung nag-setup, guys. So pakainin ko muna sila. And ako, after ko mapakain sila, magsasampay ako. Meron tayong plato. Smoky dito. Pinaano ko to eh. Ilan ko to kanina. May order. Ayan, kumakain na sila. Si Sak, andun naglalaro pa siya. Kasi sabi niya, hindi raw pwedeng bitawan kasi may kalaban siya. Ayun yung food niya. Siguro kain na rin muna ako, no? Bago magsampay yung mga isasampay ko mga puti. Yum, Han? Good. Dito na si Sak. And, yeah, don't rush. Ito yung akin. And meron tayong, ito yung red hot sauce na Frank's. So, lagyan natin ng konti yung ating mashed potato. So, kain muna kami, guys. Kompleto na kami. Tapos na kayong kumain. Magugas na ako na mga pinagkainan namin. Si Jan siya kasi Holly. Silang dalawa na yung nagsampay kasi pinapili ko siya magugas or magsampay sa niya. Siya na lang daw magsampay. Tapos yung dalawa, nilalaro na nila yung regalo ni Tita Race nila. Tsaka ni Tito Dan na about yan, no? Yung bike na yan. Yan yung hiningi ni Sak. Request niya kay Tito Dan niya. So sige, magsampay sila. Maghuhugas ako. Nakaligo na pala ako, guys. And tapos na ako dito sa kusina. Kanina pa, actually, tapos naligo ako. Ayan, malinis na dyan. And si Holly, habang naliligo, yung mga boys nandun na sa kwarto nila. And habang naliligo ako, eto naman. Ayan, nakatulog na. Bubuhatin na to ni Jan. Narinig yun si Sak. Hinaharot pa ni Jan. So, i-close ko na yung vlog. And ayan yung nasampay nilang mapama kanina. So, ipagpapatuloy ko na lang tong vlog bukas. Kasi wala namang ganap masyado today. Kasi naglaba, nagtupi. Tapos si Jan, naglinis ng car. Ng mga wood. Yun yung ginawa niya. So, yun na yung vlog natin for today. Maiksi lang siguro to, guys. So, thank you. Bukas na lang ulit. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Thank you, guys. Say good night, Han. Good night. Good night, guys. Bye. Say good morning. Good morning. Good morning, guys. Today is Saturday, May 22nd. And kahapon wala masyadong vlog. So, continuation na lang to, guys. Today, alis tayo. May game yung mga bata ng footy. And, pictorial nila ng team. And magme-Melbourne. Hindi kami sasama sa Melbourne, guys. Kasi, para si Sak makapasok sa Monday. Kasi, diba, laging absent din si Sak. Pero meron naman kaming, yung pinapaalam naman namin siya. Pero this time, hindi muna kayo sasama ni Sak. Kasi, alam niyo ba kung bakit? Ayaw din ni Sak sumama. Kasi nga, di ba, may bago siyang game na na-receive kay Tito Dan.
At saka kay Tita Riz niya yung, what's game? What's that? The bike game. The bike game, the Descendant. Ano, ewan ko. Descender? Oh, hindi ko alam. Mas alam niya pa. Oh. So, maglalaro siya after ng footy. Tapos si Kuya, golf competition ulit siya bukas. Sa Sunday. Bukas, 12:30 yung tee off ni Kuya. So, hindi natin makikita yung laro ni Kuya. So, babalitaan na lang ako ni Jan. And babalitaan ko na rin lang kayo. So, ayusin ko lang ang buhok niya. And Tita Mel is coming to watch footy. So, first time first time ng family manood ng footy ng mga bata. Kasi si Dad and Mom, lagi din sila nasa Adelaide. Kasi di ba nanganak na si Talana. So, lagi sila nandoon. So, ngayon nandito raw. Tapos si Mel pupunta rin. So, ayusan ko lang to. Ayan pala yung kanyang OOTD. And ako eto. Yung siya, naka-jeans ako pero may leggings ako kasi di ba yung yung rip na jeans. So, naglagay ako ng ang tawag yan, leggings kasi sobrang lamig. Pink. Yeah, good job. So, si Holly, ang ending, hindi siya nagpatali, guys. Oh, ayan, mag-headband daw siya. For my neck. Pabango. Pabango. Ay, kung gusto niyang pabango gamitin. This one my favorite one. It's flower. Mad about you? I'll do it. I can. I'll do it, Baba, so I can spell it well. What? I know, it's freezing outside. Holly, okay. No, you didn't spray too. Oh, gusto niya dalawa sa neck. Okay. I'll put it back. Parang dalaga siya. Oh, ayan. Di ba? Ibabalik niya yan lahat. Okay. For now, so you get out of car. Ayan, nakaayos yung mga buhok nila. Si Saklagi naman. Kasi nga may pictorial sila. And si Jan nakabihis na kasi after ng puti, diretso sa Melbourne. Ayan si Sa. Ay, mag-pictorial muna kami. Teka, mag-ano muna ka picture. Come on, family picture. Oh, okay. You came in at the right time. Baby, you have changed my life. Everything I do, I want you there. Okay, so hindi pa kami maalis kasi yung oras is 8:20 pa lang pa naman. And sila andun, nagpa-practice lang sila mag-handball. Hindi ko dadalhin yung ating magandang camera kasi wala na siyang memory, full memory na siya. And hindi pa ako nagta-transfer. So, ito yung gagamitin ko. Are we going now? Yeah. Alis na pala. Okay, alis na. Yeah. Here. Okay, alis na tayo, guys. Okay, Baba, your jumper. Don't forget your pink jacket, Baba. Okay, tara. Dito na kami, guys. How are you kids? They're great. Good. Oh, honey, Check your in. phone. What do you think this is? You all have to check in. You Yeah. have to check in too, John. We're all on the same one. Are you all on the same one? Yeah. So you're lying to me, kids? Rightio, I want $20. Right. And then I'll have some You done it? I'll have some raffle tickets. Right. Money. Ayan, So bayad how ulit much? I love tayo. you. So I'll have $20 $20. and then so I give him 30 change And raffle. and then give me $5 for raffle tickets. Yep. You better give 25 then. Yeah. Thank you. Thank you. We need 5 more. So, bumili kami ng... Hello. He lost his dinghy. Beautiful. He had to come. See ya. Alright, Kate. Have a good day. It'll improve. What? The weather. Yeah, she'll warm up a bit. No, but Okay, good luck. Yeah, you gotta bring the football back to the car. Yeah. Yeah, we Good will. luck. Okay. Jack, get out. Mag-ano muna sila, warm up. Dala ni Sak yung footy niya. Yung ball. Okay. Tapos, ang lovely. Diba? Laging excited sila. You know what we did? Yung breakfast pala namin ay ano lang kami, fruits. Nag-apple lang. You eat apple, Baba? Yep. Yeah. And, ayan, may dala akong mga bikis. And ako, may dala akong persimmon. Ayan. That's tomatoes. Sabi ni Kuya, Mom, why you have tomatoes? I love tomato. You love tomato? That's Ako, that's not tomato. Ayan. That's tomatoes. Tomatoes? Yeah. This is not tomatoes.
This is persimmon. Andun na yung mga bata. Nagyan ko lang siya ng alcohol. Kasi kakain daw siya ng BK. So, mamili siya dyan. Nandun si Jan kasama yung mga bata. Kami na naman yung parang pinakauna dito, guys. Oh. Diba? Andun yung mga bata. Andun si Sak, si Jan, tsaka si Kuya. Ayan si Jan. Oh, nag-pick na rin siya. Ayun yung dalawa. Oops. Napasum ko kayong masyala. Ayan. You're done warming up? Kuya, dito na sila, oh. Kinukuha lang nila yung helmet. Ayun na si Sak. Oh, bilis ni Sak. Ayun na, oh. Diba? Hindi tayo sinagot. Nagmadali sila. Hindi ko pa pala nakakain yung aking kamatis, sabi ni Oli. Ito ba yung persimmon? Hinog na siya. Para talaga siyang kamatis sa physical na pagtingin mo. Talaga para siyang kamatis. Kasi tinan nyo. Pero hindi. Sarap nito. Meron pa ako nito sa bahay. Yum. Si Holly nasa labas na pala. Kasama si daddy niya. So, kainin ko lang to. Wala pa si Mel. Hindi pa ako tapos kumain. Nandito na si Mel tsaka si Dad. Si Mel yung nag-drive ng car ni Dad. So, siguro wala si Ma'am. Siguro nagpaiwan si Ma'am sa Adelaide. Hindi ko sure. Tanong natin mamaya. Yun sila nag-park sa likod. Ayan o. Malapit na siyang maubos. Ang sarap. Sobrang tamis. Ang sarap-sarap. Ayan si Auntie Mel. Ang lamig sa labas. Mamaya na ako lalabas. Ang pangit ng camera natin guys. Hindi ko kayo ma-zoom in agad kasi naghahang ang ating camera. Kanina si Sak, ang ganda. Tinatakil niya yung isa. Ayun na naman si Sak. Ang bilis ni Sak. Ayun na naman si Sak. Good job, Sak. Go, kuya. Sila nagpasak. Go, kuya. Oh. Go, kuya. Oh, good job, teacher. Ang galing ni kuya mag-tackle as in. Hala, kuya. Why you keep rolling? Kita nyo ba yun? Kick. Good job. Catch. Oh. Go. Oh my God. Catch. Good job. Ang galing nila. Itong dalawang team kasi talagang paano-ano yung bola. Go, kick it, Zach. Good job, Zach. Go. Kick. Go, kick. Oh. Oh my God, kick. Go. Dali. Bilis. Kick. Oh. Ayan si Zach. Go, Sak! Catch it! Ano sila? Shock si Dad at saka kasi si Sak. Kahit saan talaga siya. Bilis kasi ni Sak tumakbo. Andun, di natin makita. Wow! Kuya! Oh, dapat kuya. Sana nakunang ko. Go, Tia! Go, kuya! Good job! Go! Oh my God! Kick! Go, kick! Oh! Kuya, go! Go, kick! Go! Gali! Oh my God! A good job! Go, catch! Go!
God! Go! Kick! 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 Kick it! Well done, James. Good job. Si Saka, tingnan nyo si Sak. Good job! Go! Go, kuya. Tingnan mo tong number 4 talaga. Ina-attack si Sak. Sak! Nasaan si Mel? Go, Sak! Oh, good job, Sak! Go, Sak! Oh! You're right, Sak? You're right, Sak? Di ko alam kung nakunan ko yun. Sak, you alright? Ayun si Sak, na ano si Sak, natamaan sa ulo ata, sa mukha. Ayun siya. Ayun, duguan ka na. Tumakbo talaga ako, natakot ako. Just pinch it, Sak, look at your eyes. Just go everywhere, Sak. Yeah, just stay here for a sec. Gusto niyo agad pumunta doon. It's not sore, Sak? You sore? Stop. You see? Ito, ayaw ko sa puti, guys. Kasi ganito talaga. Don't. Yeah. Yeah, dumudugo ka pa, Sak. That's... Have a rest na, Sak. Ayaw niya mag-rest. That number, the other one, Sak, keep dragging you out. What are you? Water time. Probably not going to come down. Right, guys. Fantastic squad again. That's okay. You're a good team. Asan si Sak? Where's Sak? Bloody balls in. Did he? Oh, yun pala si Sak. Tingnan niyo yung book. Na full memory ako. Nagpalit ako ng SD card. Chona, you missed it. What's that? TJ got the ball Yeah. and kicked it to another player and we got a goal. Yung nakunan. Kasi oh yeah. Tapos na, hindi ko alam kung sinong nanalo, guys. Come now. No. Ayan. No. Punta saan si Uncle Jace tumatawag. Ayan na, tapos na sila. Ha? Yes. I just said I was good for it. Sabi natin mo si Saki daw good. Tapos na. I've got to tell you. Who won, ha? Yeah, the blue team. And So Dad, you had a hot chocolate? what do you call their team, ha? Sabi nila, sabi ni Dad, yung maganda raw dapat na i-capture, hindi ko na-capture. Namatay kayo kasi nga napuno na yung SD card. Kinikwento niya kay Jan. Gonna be over, I think. And sinasabi nila na si Sak daw talaga ang footy player, katulad ni Jan. Kasi Jan, ang galing ni Jan sa footy din before, back in the days. Nandito na si Kuya. What's happening? What's on your arm? Oh. Paint. Yeah, good job, yeah.
I missed it, Kuya, again. Did you see me running down there? Yeah. Yeah, I missed it. I'm that close to him getting tackled. So I felt that arm quickly kicked him. Yeah. Where's Zach? He's coming. Oh, Zach got player of the week. Oh, Zach. I got it once. Yeah. Where is Yeah, Zach. Coming. Galing kasi ni Zach. So, ano na naman siya? Pangalawa niya na to. Player of the week, si Zach. These will get bloody outside. What? Congrats, Zach! I know! I chose that. $5 from the canteen. Okay. Boy. $5 from the canteen. So, my $5 is Zach sa canteen. Did you miss the mark? Got a falcon to the face. Yeah. Wait, someone pushed him and made him soccer, and the other thing got the. Yeah, we've seen that. Yeah, passing that too. Well, that's right. We're doing the AFL. Oh, wow! What you gonna say to Dad? Oh! Happy birthday! Wow! Wala kasi si Dad nung birthday niya. Nasa Adelaide sila. Wow! Good job! Thanks, pa! Kasi wala sila, di ba? Wala sila nung birthday ni Zach. Yeah. Say si Auntie Mel. Oh, see. See ya, Dad. See ya, Auntie Mel. See ya. Thanks for coming. Bye. Magbisto si All Kuya. the best tomorrow. Yeah, thanks, Dad. Say thanks, Dad. Thanks, Pa. Good luck. Yeah, see Auntie Mel, Dad. Dad. Well, probably a good game, though. I'm not coming out early. Support Maxi dyan ang 100 goals. Right, Harum? 100 goals? Yeah. And you're still? Yeah. Wala po nakaka-break nun hanggang ngayon. Sino kaya, no? Good call. What year was that? 2000? 2002. 100 goals si Jan. 2002, 2001. Or 2001. Pero wala pang nakaka-break nun. So si Jan pa rin ang nasa, ano, Good for you. nasa, Someone pushed me in the back. anong tawag niya? Pedestrian? Anong tawag doon? Basta siya pa yung nasa, yung sa foodie club, siya pa yung pangalan niya pang nandoon. 100 goals. Sino kaya dito? Si Sak. Feeling ko si Sak ang papalit kay Jan. Hindi ko alam kung magkaka 100 goals siya. Pero sa footy, nakikita ni Dad, namin lahat, si Sak talaga ang footy player. Bagong kupit pala sila, guys, no? When was that, Kuya? When did Kelly cut your... Thursday after footy training. Yeah, footy, after footy training, nagpagupit pala sila, oh. No, Wednesday. Wednesday? Yeah, Wednesday, nagpagupit pala sila, oh. How did you get blood? Oh. How, Zach? I don't know. By the footy? Yeah, playing footy. I got $200 now. You have 200? Wow, you're rich. Where's Connor? Ang dami siyang cash. Mas maraming cash ang mga bata kaysa sa akin. The canteen. Kaya minsan, umuutang ako sa kanila pag nauubusan ako ng I got a hot chocolate. eggs sa bahay. Pinapabili ko sila ng eggs sa I got hot shop. chocolate. Kanina, nung duguan si Sak, nung nakita ko si Sak na nasaktan, Tumakbo tumakbo ako doon across kay Jan. Dito ba? Kasi di ba nung naglalaro si Sak, nandyan ako, pumunta ako doon sa kabila, krinos ko talaga yung ano, yung oval, hindi ako hindi ako nahiya. Ang daming tao kayo nanonood, hindi. Krinos ko talaga yun kasi nga natakot ako nung nakita ko si Sak na gumagano, tapos tumutulo yung dugo niya. Sabi ni Jan. Kasi alam niya panic attack ako. Sabi niya sa akin. Sabi niya sa akin, don't make a scene here. Don't make a scene. Why you said don't make a scene here? It's nothing. Kasi it's nothing. Kasi takot na ako. Kasi dumudugo yung ilong niya. Sabi niya, don't make a scene here. Don't make a scene here. Sabi ko, what's going on? It's alright. It's plenty. Sabi niya, it's plenty. It's gonna happen that. Sabi ko, kaya ayoko talaga ayoko talaga to. Pero gusto nila di ba? Anong magagawa ko? Silang lahat. Ako lang yung ayaw kasi alam ko maraming si Jan na operahan, na yung eto niya, yung shoulder niya. Hindi to inoperahan, yung knee. May opera si Jan sa nidal sa footy. Tapos etong shoulder niya bumagsak, tapos binalik. Grabe, kaya
ayan ang ano ko, takot ko sa foodie. Pero si Saki gustong gusto niya, di wala akong magagawa. Kundi hindi ko alam. Basta kanina sobrang natakot ako kasi nakita ko talaga tumutulo yung dugo niya. Takbo talaga ako agad. Sabi niya, don't make a scene here. It's nothing. Don't make a scene here. It's nothing. Yeah, who do we play next week? So, balik na kami sa bahay kasi kunin na nila yung kanilang bag. Kasi alis sila agad-agad. Wow! Bahay na kami guys, and tingnan niya. Pinapakita niya ang pera niya. Wow! You're rich! I'm not. You're richer than mommy! You don't even I don't have cash. Eh, si Kuya, nakahanda na yung ano niya, yung... wearing shorts there. I'm gonna wear these there. Are you? No, I'm gonna wash it, yeah. Come on. Si Jan, ayan na yung bag niya, oh. Ready na. Si Kuya maglinis lang siya, ha? Power out. And si Kuya, nakapaglinis na siya ng katawan niya. You're clean, yeah? And si Jan, tapos niya nang ilagay yung golf sticks ni Kuya sa car. Yung car niya, yung dadali niya, yung rack. Tapos, ayan. Naglalagay na siya ng wood. Mamaya ako na yung maglalagay dyan. Oh! It's alright! Naka-boxer ka naman niya. Magpa-punch na kasi siya. Ayan, nakapagpalit na siya ng trackie. Naglalaro siya. Si Sak kasi, nabangit ba si Sak tsaka si Holly? Naglilinis doon sa kwarto ni Holly. They're going. Come on, let's go. Paalam na siya doon sa dalawang kids. Bye, Dad. Aww. Ngayon lang no kayo hindi sasama. Si Kuya pala, Oh, Dad, come here. Have Dad, come on. mayroon sa kanyang, ano tawag nun? Pag may homework para sa Monday, binigay na sa kanya. So, nagawa na yun ni Kuya kagabi. Ayan. Take the socks now. And Let's go, TJ. Okay, see you, hon. Love you, bye. Love you too. Ring me when you get there, okay? Did you just wipe my kiss? No, I just wiped the... Lipstick? Lipstick. See you, good luck! Got everything, mate? Good luck, Kuya! Good luck! Good luck! Love you! Good, yeah. Love you, yeah! Love you! Love you, bye. Bye! Ayan si Sak. Tumalis na yung mag-ama ko. Ngayon, kami na lang tatlo. Holly plays later. So that's why Okay. she's having to go first. Okay, good job, Kuya Sak. So, i-close ko na yung vlog. Wala naman kaming gagawin kasi ako mag-i-edit ako. Tapos si Sak, maglalaro lang siya ng PlayStation. Tapos si Holly, ayan, pinapalaro din siya ni Sak. So, let's close the vlog na lang. Why? Because you're not vlogging anymore. I don't know what we're gonna do. Vlog. That's why. So, hindi ko alam kung anong gagawin. Please like, please. Thank you. Please Oh, like. look at them. Please like. Hoy. How's your nose? You alright? You're tough? I know. You're tough? Look. I almost cried. You almost cried? No, no. There was only tears on my. Yeah. But, do you feel crying? No, yes. Huh? I didn't cry, but I felt it. You felt it crying? Masakit naman kasi talaga yun. Dumugo yung ilong. How's your nose? Good na? Okay. Si Holly, ayan, no? Say thank you, Holly. Please like, please subscribe. See you on next vlog. Bye. Thank you, guys. See you when? I don't know when. Tomorrow. Okay, good night. Goodbye, guys. Good night, goodbye. Okay, see you guys. Thank you. Ewan ko ba? Ano ba ito? Ayaw yung konti. Ayaw yung konti. Maanghang-anghang to. You like this spicy, Zach? A little bit spicy? Yeah. Yeah. I love spicy. Yeah. It's alright now. This is Zach. He's hungry. He loves it. Yeah. So do you? Mama, do you put oil on the thing?
Eduardo, nag-burp siya, narinig nyo. Mag-round 2 na kami, guys. Si Sak, grabe, ang dami yung nakain. Naubos din yung nilagay kong tuna. More rice, Sak? Yes, please. Okay. Wait, ilagay ko na muna. Careful, that's chili, Sak. That's not olive. Wait, where's chili? Oh, Ayan, eto na lang yung natitira, oh. Inubos ko na yung tira sa jar. Ayan. Okay, round 2. Tapos, ha? I bet you are. Okay. Naubos namin, guys. Ayan, sobrang busog na namin. Si Sak, ang dami niyang nakain kaysa sa akin. And, kumakain pa sila ng watermelon. So, hintayin ko lang yung aking nilalaban and isasampay ko siya sa labas kasi maganda yung araw. Tapos na yung aking labada. Isasampay ko na siya sa labas. And yung dalawa, ayun, naglalaro sila ng PS. So, magsampay na ako. Tapos na ako magsampay. Sana matuyo. Mataas pa naman yung araw. Oh. Kaso nga lang, malamig yung hangin. And yung ginawa ko, in-spin and drain ko ulit siya para mapigaan talaga siya ng husto. So, sana matuyo, matuyo. Andito yung upuan ni Oli. Daling ko nga to sa loob. So, sana matuyo kayo, ha? Bago ako nagsampay, pinakita ko sa inyo, di ba, naglalaro silang dalawa ng PS. Ngayon, naka-TV na sila. And, pagdating ko dito, after ko magsampay, ayan. Pagod na pala sila. Nakatulog na sila, guys. And ayan, may pa-Oreo pa dito si Holly. Ang aga kasi nila gumising kanina kasi may laro, diba? So, pagod na pagod to. Ang cute nilang dalawa. Hinubad na ni Holly yung ano niya, yung pero ng tracking niya. Katulog na silang dalawa. Ang cute lang nila. Tingnan. Nagsiksikan talaga silang dalawa dyan. Here! Hi! Hello, si Kuya. Today's Monday. It's Monday na, guys. May 24. How did you go? Alam ko na, tumawag na siya sa akin, ha? You're sick? Why? No, I was sick on the day to play. Oh. What runner-up? I think he's sick now. Second runner-up si Kuya. Tinawagan niya na kami kahapon, kagabi. Yan, second runner-up si Kuya. Ay, wag dito. Doon pala to. And may mga sinampay na naman ako dito, guys. And dito ko linalagay yung medals ni Kuya. Ayan. Oh, may sipon si Kuya. So, yeah. I a little bit of his phone on the way. Yeah. So, isabay ko na lang tong vlog nung Saturday, nung nag-footy. So, yun na, guys. Thank you. Say, thank you, guys. Thank you. Thank you, guys. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Congrats again, Kuya. Second runner-up si Kuya. DIOS, tell me who you see, 'cause I think I do want you next.